Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala na din. Sa mga naghahanap dyan o nangita ang food trip, swak sa inyong food cravings ang Bianca's Bakery. Madami silang lamiang pan o mga pastries. Meron silang maha, leche flan, cinnamon, crinkles, cookies, choco moist, endless love, special ensamada, obi bar, hopia, obi roll, at naakini na himutang sa Timpulog Elementary School. Meron din silang iced coffee na worth it kayo tag 29 bira. Sakto kayo sa init nga panahon. Napos na yung mga pancakes. O lami kayo, pag tilaw na kuha ni kanina, ibog kong asaw pa nung pauli, kaya nakalimot na ko sa among balay. Nga na talami ang ilang mga pagkaon rin. So karon sayawan na to gamay. Para sa inyong mga pangutana o katanungan o kung more orders mo, i-contact lang ang 0956-147215 Ramboll Street, Bianca's Bakery. Yo, salamat ko sa pagkuman sa video na. Salamat yung solid na suporta. Yo, shoutout ko ni Cap Eli Tumulak Fontanoso, ang energetic kayo na kapitan sa Barangay Gunob. Bunalin nyo, suportahe. Pagko sa Team Haros nila ni Papa Art, bunalin nyo, suportahe. Papa Art Soronyo. O shoutout ko ni Boss Idol Jericho David Cho, aka Boss Idol Aloho Bunal. O shoutout ko ni Boss Idol Rinan, Lance Rosal Antipolo, No Piti Drinan, Fernando Jose Pinuti Tahor, o siyang migo nga si Joel Alvarez o si Norian Lomingo, o ni Boss Idol Christian Coderos o sa Joel Guys Vlog. O sa katunganan mo pa shoutout, just comment lang sa inyong pinaka-latest nga video. Good vibes, peace and love. Bunal. Bunalop. Ikaw, bunalop. Bunalop.